guys, this is Maegan Gabrielle Solis. So for today's vlog, I will show you how to clean and sanitize your kitchen premises. We all know that cleaning and sanitizing our kitchen premises will keep our food safe and healthy. Kaya tara na po maglinis. But first, let us wear our personal protective equipment para may pamprotect sa atin in case na may mangyaring aksidente at para maging ligtas tayo habang naglilinis. Susuot ko na po ang aking hairnet. Susuot ko na po ang aking PPE. Nakasuot na po ako ngayon ng hairnet, apron, and gloves na gagamitin natin mamaya. So, tara na mag-umpisa. So, umpisahan na po natin ang paglilinis ng ating kusina. So guys, ang una po natin gagawin is pupulutin po natin lahat ng mga kalat na nasa kusina natin. And then, hugasan naman po natin ang mga pinggan na nasa lababo. Tapos yun nga, patuyin ang mga pinggang hinugasan. So, ayan nga po, ang sunod naman po natin lilinisin ay yung nasa taas na yan. Dahil kung nakikita nyo naman po, is napakagulo. Kaya ayusin po natin yun. So, ayan na nga po, punasan po natin ito ng maigi. At ilagay na po yung mga gamit na nakalagay doon ng maayos. So, next is yung lababo naman. So, yan, gumagawa na ako ng all-purpose cleaner. Ang kailangan nyo lang na gamit para magawa yun ay dishwashing liquid at nilagyan ko rin siya ng konting sunrocks para mag-decrease ang appearance ng mga bacteria and para rin mamatay na yung mga bacteria na present sa surface na yun. So, ayun, ang sunod ko namang nilinis ay yung stove. Yan. Linisin nyo yan ng maayos. So, yan, punasan nyo naman yung paligid niyan gamit ng sprayer. And guys, nga pala, sa paggamit ng sprayer, make sure na 5 to 6 inches ang layo nito sa isang surface para mas marami ang ma-apply na solution doon. Next is, wawalisan natin ang ating kitchen. So,
ayan, pupunasan na po natin yung sahig. Since sira po yung aming mop, yan na lang po. So we're done cleaning and sanitizing our kitchen premises. So, ayan nga guys, we're done na. Pero nandito tayo ngayon sa aming dining room para linisin ang aming lamesa. Let's go! So, ayun na, walisan na natin. So yes, we're done. Ugaliin po natin ang paglilinis ng ating kusina dahil para rin naman po ito sa atin. Thank you for watching. God bless.